Good evening! So, andito tayo ngayon sa second floor ng bahay namin. Ayan, kung nakikita nyo, madilim na kasi maggagabi na. So, kung nakikita nyo, ang daming mga damit na nakasampay dahil ang area na to ay aming sampayan area. Ayan, so dito kami nagsasampay ng mga damit na hindi pa natutuyo, lalong-lalo na sa panahon ngayon dahil laging umuulan. Ayan, so ang dami talagang nakasampay na mga damit. Pero tuyo na ang lahat ng yan at tinutupi na namin ngayon. Ayan, so dito rin kami nagtutupi. So, kaya natin binivideo ang area na to kasi i-makeover natin ang lugar na ito. So, naisip ko na gawin itong home classroom area / playroom area ng mga bata. Naisip ko yan dahil magka-class from home na sila. So, mas maganda kasing meron talaga silang sariling area kung saan sila mag-aaral para hindi naman sila madidisturb ng kahit anong mga bagay-bagay. So, yan, nagtutupi kami ngayon dahil lilinisin natin tong lugar na to, liligpitin natin lahat ng kalat at kung ano-ano pang mga nakatambak na mga bagay-bagay na hindi na kailangan na nating itapon. So, ayan, so ang daming mga nakatambak, titingnan natin yan isa-isa mamaya. Yan, meron din kaming kuna dito, yung dati pang crib ng mga anak ko. Meron din kaming dito extra bed foam. Ginagamit namin yan kapag may bisita kami, nilalagyan lang namin yan ng bed sheet. So, ayan. So, magi-start na tayo. Okay? Grabe, sobrang init dito sa taas. It's 7 o'clock. I think 7 o'clock in the evening. Siguro kapag umaga dito or hapon, mas mainit pa. Ayan. So, pinagpapawisan ako hindi dahil doon sa ginagawa ko, kundi sa sobrang init. Music
ayan na ang ating after ng paglilinis natin. So, nalinis na natin lahat. Yan. So, dito ko lang inilagay yung foam kasi ang likod niyan, mga gamit, mga Christmas decor. Then, yung bintana din. So, wala na yung mga nakasampay at kung ano pang mga nakasabit. So, ayan. Tapos na tayo sa paglilinis. Pipinturahan natin yan ng white. Then, yung wall dito, instead of pipinturahan ko sana ng white, I think mas maganda ring lagyan siya ng wallpaper. Then, itong mga upuan na maliliit, pipinturahan natin yan ng white din. Wait lang, ha? Wait lang, baby, ha? Oh, wait lang. Yan, pipinturahan natin yan ng white. Ang bintana na to, ito yung tatanggalin natin. Ang ilalagay natin dyan, yung window screen para hindi pumasok yung lamok at saka yung pusa or basta ganun. Tapos lalagyan na lang natin ng rehas-rehas para safe. Hindi basta-basta pwedeng pasukan ng kahit na sino. Screen lang para papasok yung hangin dito sa loob, magiging presko. Diba? So, hindi na siya magiging mainit. Ang plano ko, lagyan siya ng yung hanging shelves para may paglagyan tayo ng mga laruan nila, gamit nila, yan. Dito din sa side na to. Eto, gusto kong lagyan niya ng storage. Shelves lang.